Samantala, koleksyon po sa pamilihan ng San Quintin, Pangasinan pansamantalang sinuspindi dahil sa krisis. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Day ng lokal na pamahalaan ng San Quintin ang koleksyon ng mga pwesto at paupa sa pamilihan dahilan sa epekto ng tumataas na presyo ng krudo na nakakaapekto sa araw-araw na gastusin. Ayon sa tanggapan, apektado ang kabuhayan ng mga manlalako dahil sa krisis at naapektuhan ang pagpapanatili ng supply ng mga produkto sa bayan dahil sa dagok ng mahal na transportasyon at operasyon. Dahil dito, ipinag-utos ang pansamantalang suspensyon sa koleksyon sa mga nangungupahan sa pamilihang bayan. Kabilang ang lahat ng ambulant vendors na may valid business permit. Kabilang din ang nagtitinda ng wet and dry goods, prutas, gulay at iba pang produkto. Hindi naman saklaw ng suspensyon ng stall owners at delivery trucks na patuloy na sumusunod sa itinakdang singil. Epektibo ang kautusan simula Abril 6 at ipatutupad hanggang sa ito ay bawiin ng lokal na pamahalaan. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.